lunch, balik uli dito sa bus. Yan. After po ng nandito sa bus, yun. Eco Strip na, Ermita Hill, Digisit Falls, tapos yung Rock Formation. Yun na po yung last destination. After Rock Formation, going back to Manila na po. Okay, forever try ko again. Baka mo sa Balear Landmark historical tour. Kumain kanina. Oo. Ito ang lukin. Walang mataya. Museo de Balear. Ang dami dito sa bayan, mas madami sa dito. Ay, papicture tayo dyan sa ano, I Love Balear. Wala lang yan. Ah, wala ba? Ay, hindi, I Love Balear pa rin. Ayun, bababa na po si Kies at si... Dito na po kami sa munisipyo. Ayun po yung mga kasamahan namin. So, forever try. Dito kami sa tourism office. Siya po mag-explain about the historical tour. Lahat po tayo itakla, kasi namin po ulipat ng bus. Ang first destination natin yung Ibakan. Kung okay na po sa inyo, hindi na po tayo mag-start. Basta mga 10 minutes after that speed, sure na pa wala pong Yung pwede na ito ay hapsay na bakit parang depensa yung kanyang ito. Pero, nung pumasok sila dito at sinunod na sa labas, silang pala ay napapalitan.